inviting every day, every hour, every minute. Yan, di ba? At yung pang 36 diamond natin will be anytime. Okay, si Miss amazing incoming diamond Ita Borbano, kung nakikinig ka, at ang kanyang diamond Elena Borbano, please continue kasi i-review po yan. Baka may mali, kaya dagdagan natin, huwag natin ihinto kaagad, di ba? At ngayon po, ibibigay natin yung 1,000 cash, yung 5,000 po dapat ma-briefing. Kailangan po ay ma-briefing at ma-aware siya dapat ng ating tatlong pangkabuhayan program. Kasi po yung iba ay hindi masyado naunawaan ng pangkabuhayan program, bigla na lang na para bang sila ay walang passion, kulang sa passion, kaya po hindi naging successful, diba? Pero yung katulad halimbawa ni Diamond Arlene Pabilonia, naging successful because naunawaan niya what is itong pangkabuhayan program. Katulad halimbawa ni Diamond Annie Gonzales, naunawaan niya what is pangkabuhayan program, diba? To name a few. So iba po naman po dyan ay umaarangkada din, pero kulang pa, kailangan dagdagan pa, diba? Kasi pag ikaw po diamond, dapat ang isang diamond, ang dapat mong production ay hindi bababa ng, pinakababa po dyan ang 10,000 a month. Napakalit po yan. Sa totoo lang po, sa akin po yan, nung ako'y nasa isang grupo na before itong ating image pang natin, ay nagpo-produce pa ako milyon isang buwan. Milyon. Milyon. Sa inyo, grupo ninyo, 10,000 lang ang pakiusap ko, minimum. Diba? Pero congratulations kay Diamond Arlene. In 1 month niya po, more than 100,000. So congratulations. At mabuhay ka and more. Kung nagawa mo ang 100,000, pwede mo magawa 200,000. Pwede mo magawa 300. Pwede mo magawa 500,000. Hindi ako magtataga in the future, pwede mo magawa 1 million a month, di ba? So ganun po yan. Passionate ka, dapat passionate, di ba? Nag-join ka isang grupo, dapat passionate ka, di ba? Hindi yung grupo lang, lang ako dito di ba? Lang, position lang. Walang ganon. Passionate tayo. We have contributory. We have to contribute something. Di ba? Ganito po yan. Ang po ay if you join an organization, kailangan po mayroon kang tatlong treatise. Tatlong T. Treatise. Time, talent, and treasure. Ganun po yan parati. Time, may time ka. Hindi naman lahat ng oras, di ba? Talent, kaunti mong may talento ka, and treasure. Ganun po yan. Diba? Any organization para maging successful. Even din sa employment, ganun din po yan. Even sa pag-join mo sa isang grupo para sa political group, time, talent, and treasure mo. Anong time mo? Ilang oras ang iyong i-contribute? Talent, anong talento mo? Talento mo ba magsalita, maging MC, magpatawa, kumanta, magtula, magkumbinsi ng mga leaders o ng mga voters, di ba? Then treasure, kailangan kahit paano mayroon kang pamasahe, kahit paano mayroon kang pampapa, may pangbili ka ng tubig, di ba? Kasi kung wala kang treasure, mahirap. Umaasa ka lang ng umaasa, di ba? So ganun po yan. Treatise, time, talent, treasure. Okay. Ngayon, sa ayap, kailangan po natin ang treatise, time, talent, treasure. Paano? Turuan ko na kayo. Time. We are already 65,000. Kung bawat isa po sa atin, mag-alot lang na 1 minute araw-araw para sa grupo natin, we have already 65,000 minutes every day. Di ba? If you are really part of the group,
May time tayo. Talent. Kanya-kanya po, maraming talento dyan. May doktor, mayroong abogado, may engineer, may negosyante, may public, nasa government service. Ang dami. Mayroong fisherman, mayroong, mayroon tayong mga traders, mayroon tayong mga online sellers, mayroon tayong nasa agriculture, di ba? Ang dami-dami po. So we can share with one another. Mayroon diyang nasa carpentry, may nasa house helpers. Ang dami po. Varied po ang ating talent, di ba? So kanya-kanya po tayo exchange of ideas. So nangailangan ako ng carpentero, dapat meron kayong di ba? Nangailangan ako ng foreman, nangailangan ako ng dapat ganun po, di ba? So ngayon siguro later on tayo kung ano-ano ang inyong profession. You can send it to us, di ba? At saka yung mga produktong napakaganda, kung kayo po halimbawa ay maraming kamuti, nagtanim kayo, kontakin lang ninyo si Doc Joey Bitito. Kasi later on po baka magtaka kayo, magkakaroon na tayo po ng ng ibang produkto ng ating kamote, di ba? Kasi nga po, nakita ko ang kamote very nutritious in helping people. Isa po sa makakatulong sa ating magandang kalusugan. Okay, maliwanag. So, ganun po yan. Sana tayo lahat, time yun talent at treasure. Okay na ito. As a treasure po, palagay ko po, bawat isa sa atin, merong 10 piso. Kung 10 piso po, bawat isa sa atin, meron na tayo kagad na 650,000. Kung 20 pesos po, 20 pesos, meron po tayong magkano? 1.3 million. Kung 1.3 million na yun po, ay iyan po, lang po natin yan, parang paluwagan na meron pong interest po. Malaking pera na po yan. Di ba? Okay. So kung gusto po ninyo, sino ang sasali? Di ba? Minimum of 20 pesos to a maximum of 100 pesos. Di ba? Then, sino ba ang gusto ninyo maging tresurera? Kailangan tresurera marunong. 2. Halimbawa, si Diamond Niña Really Moral. Si Diamond Ani Gonzales. So, si Diamond pala Niña Really Moral, pumupokpok na. Isa na rin sa mga producers natin. Kasi sila po ang mga nanalo Diamond Arlene Pabilonia, Diamond Ani Gonzales, and Diamond Niña Really Moral. Diba? So, parapol natin kapon. So, kung tayo po, mag-set po kayo kung magkano ang minimum, magkano ang maximum. Diba? Para yung gamitin natin sa ating livelihood. Diba? Ngayon, kung ikaw halimbawa, ang na-deposit mo na ay 1,000. Diba? Pagkatapos ay mangungutang ka, ay kailangan mayroon kang garantor na 2. Kung ang 2 yan, mayroon na 1,000, so 3,000, pwede kang mahiram. Halimbawa, ang interest 1% a month na lang. Diba? Para tulong natin. Diba? So, ganun po. Pwede pong mangyari yan. Pwede pong nagkakatulungan tayo. Kasi marami na tayo Diba? Yung kikitain po ng pera natin, mas malaki dihamak sa kikitain sa bangko. Ang kailangan lang namin talaga natin dyan, so mga tao mapagkakatiwalaan. Diba? So yan po pinaka-importante, talent, time, and treasure. O dito po sa AYAP, andyan na tayo, 65,000 na tayo. O baka next month, nasa 100,000 na tayo. Diba? Di ba napakaganda yan? O ano pa ang natin? So kasi may grupo tayo Hindi yung, ay, jojoin ako nito kasi maglalapagan. Wala namang mga lapag-lapagan na yan Diyos ko. Walang mangyayari po dyan. Bibira po ang ngayong panahon na ito, ang mga tao, mga balisang isipan. Kaya po yung mga lapagan na yan, mga yun ako. Halos wala na pong kumikita.
Ang kumikita lang ata din sa Bicolandia, isa. Na kumikita ng 100,000. Ang 100,000 po ngayon, hindi po malaking pera yan sa panahon na ito sa ang mahal ng mga bilihin. During before, yes, 100,000, malaking kita yan. Si Boy Lado na lang atang kumikita ng 100,000 or more isang buwan. Aside from that, wala na dito sa Bicolandia. Diba? Kung negosyo po, maraming kumikita sa 100,000. Yung pong mga farmer dyan na nagtatanim ng ektarya ng kamote, kumikita po ng 100,000. Yung pong nagtatanim ng amargoso, mga gulay, kumikita po ng 100,000 or more, di ba? So, ganun po yan ang gagawin natin. So, sana tayo ay nagkakatulungan at makikita po natin na tayo talaga ay masyado po tayong malaki po ang magagawa natin para tayo ay umasinso sa buhay. So ngayon po, ang pag-asinso sa buhay, nasa atin po yan. Nasa atin po yan. Sa Diyos ang awa, sa tao ang gawa. At kailangan po ninyo, pangatawanan ninyo, sino ka? Who are you as a person? Diba? Katulad po ninyo ni si Director Joy Cabanya. Siya ba naman, na very busy person, i-accept niya ba yung bang advisor ng AYAP kung hindi niya ako kilala? O kilala niya ako, kaya in-accept niya. In-accept niya po ang chairmanship ng Yes We Love the Philippines. It is an NGO, national organization, na ang core values, love, service, and patriotism. In-accept niya ang chairmanship. Very busy person niya. Parehas ko rin. Kasi kilala niya po ako. Kung ako pagkakilala niya sa akin, masamang tao, ay walang kwentang tao, tatanggapin niya ba yan? Diba? Ganun din po yan. Iaalokin ko ba sa kanya yan kung hindi ko naman kilala talaga siya, down to earth, masipag, matalino, magaling, mas mapagkakatiwalaan. Hindi ko naman ipagkakatiwala sa kanya ang chairmanship. Diba? But she is more qualified, more than qualified. Kaya, in-offer natin sa kanya. So, mutual po, mutual benefits. Mabenepisyo na yung YWLPI, mabibenepisyohan siya. Mabibenepisyohan ang Yes We Love, ang ating AYAP, mabibenepisyohan siya. Diba? Kasi credential mo yan eh. Ganun po yan. Anong malay natin? Later, maging secretary yan ng isang department ng gobyerno. Bago halimbawa, 2022. Kasi maraming kakandidato eh. Maraming kakandidato mga department secretaries. Alam mo naman Presidente, napakasipag nito. Maaaring maging department secretary yan, di ba? May ilalapit tayo naman na talagang yung ating request ay talaga namang valid request. Kailangan, di ba? At ako naman, nire-request ko, hindi naman para sa akin. Di ba? Tama na po sa akin yung kamote. Alam mo, kamote king ako. Anong malay mo, ito talagang gusto ni Lord, maging kamote king ako. Malapit na. Na-order ba natin yung kahapon? So, mga powder? Na-order yon. Sige. Kasi, iyan po, mga kababayan, ang sinasabi ko sa inyo. Wala na po ditong shortcut. Di ba? Tama ba ako, Diamond, Ninya Really Moral? Opo, dapat lahat makikooperate. Di ba? Gawin natin tresurera si Diamond Ninya Really Moral. Diamond Ninya, magkano ba minimum, magkano maximum? Pwede yan. Kasi tulungan tayo eh. It's helping people. Ang ganda po niyan, dapat talaga tulungan. Wala na yung mga iniisip na yung negative. Ang negative kasi bigets positive. Yan po, gawain po yan ng kalaban. Ang positive, bigets positive, di ba? Di ba tama ako? Amazing Silver Shirley Cinco Bonite. Happy watching you, Doc Joey. Salamat. Happy watching also. Happy watching you, Doc Joey. It's up to you, Doc. Sa akin po, kung ano po ang gusto ninyo, kung ang minimum 10 piso, 20 pesos, para makasali, maraming makasali, why not, di ba? Parang paluwagan style.
Di ba? Pero may interest. 1% lang para naman kumita yung mga nag-invest na 10 piso. Kasi ang 10 piso po, pag iyan po ay binili mo ng kindi, wala na. Pero dito, 10 piso sa 365,000, mayroon na 650,000 na tayo. Diba? Tama ba ako, Madam Diamond Ninya Really Moral? O ikaw, Madam Diamond Ninya Really Moral, magkano ang pwede mong invest? Ito parang paluwagan, magkano? Ako po, me, from 100 pesos to 1,000 pesos. Ayan. Just to help our group. No. Our group. Di ba? Just to help Ayap family. Di ba? So yung pong gusto, sumali. Kung yung pong ayaw, wala tayong magagawa. Pero kung ako po sa inyo, kahit 10 piso, inumpisahan ko na, Madam Ninya Really Moral, ang suggestion ko, dalawa kayong hahawak ng pera, ikaw at mamili ka kay Diamond Ani Gonzales or Diamond taga dito pala si si Des Maria Lourdes Barbadillo Lauren kasi taga Legazpi siya, di ba? Okay. So yan po pag si ako din si Ninya Really Diamond Ninya Really is 100 pesos. Di ba? Pagkatapos may attestation po dito sa ating assistant kay Miss Amazing Gilay para siyang parang auditor, di ba? Para nakikita natin transparent tayo, di ba? Ngayon pag nasa 5,000 na o 3,000 something, pwede na mag-loan, di ba? Ganun. Yung 1,000 ko, ijajan ko na yan, seed money ko na yan, hindi ko na yung gagalawin, di ba? Pag malaki na ang pera natin, ilalagay na natin sa bangko. Di ba? Kasi money begets money. Tulungan po ito eh. Di ba? Bayanihan. Ang tawag po niyan, bayanihan. May 10 piso ka. What is 10 piso? Di ba? May 10 piso pa. Ano pa nabibili 10 piso? Tindi. Ano pa? Biskuit. Yun. Pero 13 daw ang load. Hindi pala makabila ng 10 piso. Di ba? Ito po pwede sa GCash ipadalang 10 pesos. Di ba? Okay. So ang treasurer po natin, i-appoint ko na ngayon dalawa. Amazing Diamond Ninya Really Moral and Amazing Diamond Des Lauren. Okay, yung dalawa. Okay, then ang auditor natin attestation or to check is Amazing Gilay Magracia. Diba? Okay. Para po kumita, para po mag-grow tayo. Kasi hindi po tayo, wala tayong gagawin. Sino ang tutulong sa atin? Tayo mismo ay tutulungan natin sarili. Katulad may mga karamdaman kayo, alam mo na may karamdaman ka, hindi ka gumagaling. Matagal na ako nagpapaliwanag, duda ka ng duda, ang dami natin natulungan, libo-libo na gumaling. Ikaw duda ng duda, mamaya, tinakbo ka na sa hospital, saka ka gusto mong pumunta sa akin. Wala na. Di ma? Kaya gastos ka na sang katutak, di ba? Lalo na may cancer, lalo na stroke, may sakit sa puso, may baradong sa puso, may kidney problem, di ba? Mayroong pneumonia, may lung problem. Mga seryoso yan. Di ba? Liver problem, may alam mo nang may wag mo nang antayin pa na maging cirrhosis of the liver, di ba? Ganun po yan. Kailangan po natin ay sabi nga, one step ahead tayo. Ganun po yan. To solve the problems that we are facing today because of the pandemic, dapat we are one step ahead. Ang ginagawa ko po sa inyo ngayon,
sinasabihan ko na, binibigyan na natin ng pagkataon na one step ahead tayo. Di ba? Grupo-grupo tayo. O, halimbawa, grupo-grupo ni Diamond ni Nyarili Moral. Pwede yun. Maggrupo-grupo sila. O. Diamond Nens ay 100 pesos. Halimbawa naman si Missing Silver Binos, magbibigay din ng 50 o 100 din. O, ganun lang yan. Kung gusto niyo grupo-grupo na lang kayo. Di ba? Para mabilis po. Kasi pag sinabi mo parada, wala akong pera. Nakakabili ka nga ng load eh. Di ba? Nakakabili ka nga dyan ng kung hindi naman importante. Ito magagamit natin sa negosyo. Di ba? Di ba? So, ganun lang po yan. Wala akong pera. Kahit alam mo may sakit ka na, wala kang pera eh. Parati ka na sa drugstore eh. Pabalik-balik ka sa drugstore eh. O every 3 or 6 months, nagpapalaboratory ka, di may pera ka. Na-hospitalize ka, may pera ka. O, di ba? May pera. O, ako ayaw ko ma-hospital. Ayaw ko po uminom ng gamot. Ayaw ko po ma-hospitalize. Ayaw ko po yung pupunta na wala ng balikan. Di ba? Gusto ko, wish ko, parati ako. Katulad, pumunta ako kanina sa DCTV, nagbayad. Pumunta ako sa SM, nagbayad ako ng yung smart bill ko, di ba? Pumunta ako doon sa isa, bumili ako ng sinubukan ko yung ang tawag noon? Yung pie, yung buko pie. Pero ang buko pie talaga, masarap pa rin talaga yung sa Laguna. Hindi ko na namimiss ko na yung buko pie ng Laguna. Di ba? No, di ba? Ganun, sinubukan mo, kaya subukan mo. Kasi hindi mo sinubukan, hindi mo malalaman kung masarap. Hanggang isip ka lang ng isip, di ba? Okay, sana naunawaan po natin to. Kung kayo po ay naunawaan ninyo, salamat. Kung hindi po ninyo naunawaan, wala po akong magagawa. I cannot do anything about you anymore. Kung ayaw ninyong tayo magsama-sama, wala akong magagawa. Di ba? Ito si 100. Ikaw Amazing Silver Shirley, magkano ka? Ito si Amazing Silver, kaya nito ang at least 100. Ito si Amazing Margie Trasmer, kaya nito kahit at least 100 or 200, di ba? So nakakadami na tayo, di ba? Ako, pag mayroon na kayong grupong 1,000, ibibigay ko na rin 1,000 ko. Ibigay ko na. Hindi na 100. Sa akin ay, may 1,000. Di ba? Alisin ko na yung may 1,000 to help Aya family. Okay. So, sana ay pwede na. 100, Ninya Really Moral, 1,000 sa akin, 1,1. Shirley, 5 Bonite, ito, kaya nito ang 50, 1,150. Amazing Diamond Margie Trasmer, kaya nito ang, ilan sa iyo, Amazing Diamond, 100 din. Baka mag 500 ito. Kasi ito eh. Amazing Maria Lourdes Barbadillo Lauren, 100 din, di ba? Andito na pala ang ating advisor, ang advisor ng AYAP and ang the new chairperson ng Yes We Love the Philippines. Director Joy Cabanya, ayan. Nanonood siya sa atin ngayon, di ba? Sinasabi ko kanina kasi, Director Joy, please correct me if I'm wrong. Ang tanong, sino ang magpapatuloy sa programa ni President Rodrigo Roa Duterte? Kasi before, ganito po nangyari dyan kung hindi babanggitin ko ulit na dati from President Marcos to President Core, iba ang programa. Hanggang naging President FBR, iba rin. Hanggang kay President Irap, hanggang kay President Gloria, President Noynoy, President
Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, sino ang patuloy sa mga programa niya para hindi tayo ma-derail, para tuloy-tuloy, di ba? Ganun po sinasabi ko eh. Sana yung mananalo, tuloy-tuloy yung mga proyekto niyang magaganda para tayo ay maging progresibo, para malabanan natin, malagpasan natin itong pandemya. Tama po ba ako? Madam Chair, di ba? Madam Director. So, ganun po dapat yan. So, ganun po ang ibig kong sabihin. Ngayon din po sa ating AYAP, may seed money na po ang 1,000 para matulungan sa livelihood ang ating mga kagrupo. Ngayon, nagbigay na rin si Amazing Diamond Ninya Really Moral. So, dito po kasi, kaysa ang bangko po ninyo na ibigay na 100 pesos sa bangko, hindi nga tatanggapin yan eh. Maubos lang yan sa penalty. Ang bangko ata ngayon kailangan mo 5,000. Below 5,000, maubos yan sa penalty. Di ba? Kaya kung may 100 ka, itago mo na lang yan sa iyong sa iyong wallet. Pag may nakita ka dyan bibilin mo, nawala na yung 100 mo. Di ba? Pagkatapos yung maglo-loan, ang bigay natin lang is 1% na interest per month. Di ba? Napakababa para kumita po yung pera natin, di ba? Di ba, Miss Diamond Annie Rose Habal, ito kaya nito ang 50 pesos. Ilan na tayo lahat? Si Diamond Amazing Karen Chavez, kaya nito ang 50 pesos. Makakaipon tayo ng 5,000 kaagad, di ba? So, ganun lang po naman yan. Sabi ko kasi kanina, lahat tayo ang kailangan natin 3 T's, 3 T. Time, talent, and treasure. Time. 65,000 members tayo. Tig 1 minute lang tayo. That's already 65,000 minutes. Divided by 20, ano mo yan? 60. Ang 65,000 minutes. So, magkano na yan? Ay, ano yan? More than 1,000 hours na yan. Pero 1,000 hours, grabe. Di ba? Tapos, kung iyan ay productive, iyan ay share natin ating mga talent, tapos yung ating treasure na 10 piso pataas, ay malaking bagay po yan. Mabilis po tayo umunlad, di ba? So, yan po ang ibig kong sabihin. Sana naunawaan po ninyo ako. Sana po itong pagpupunyagi natin ay maging very ano tayo. Very, ayan. Ayan na. Pinadalan ko na kayo ng avatar ko para kayo naman ay ano na. Hindi pa kayo kontentado niyan? No, di ba? Ito na, padalan ko na kayo. Thank you sa inyo lahat, di ba? 65,000 na tayo eh. Okay. So, mga ka-amazing ko ay yung 46 na nag-shares sa ating programa, maraming salamat. Sana po mag-share sa atin na abutin ng daan-daan, di ba? Para marami tayong matulungan. Kasi po, ang pagtulong po, it's a privilege. It is a privilege. Di ba? We can help so many. We can help so much, di ba? So, yan po ang maganda dyan. Sana po ay wag natin pagkait ang magandang balita, magandang serbisyo sa ating mga kababayan. Di ba? Okay. Maliwanag po ba sa inyo lahat yan? Sana ang maliwanag sa inyo ay para sa ating lahat na kabutihan. Okay. So, ayan na po ang magandang balita natin. Magandang balita. Ang magandang balita ay huwag palampasin. Di ba? Huwag palagpasin natin magandang balita kasi yan po ay maganda. Huwag natin po i-ignore yan kasi pag in-ignore po natin yan, ay sayang. Sayang. Sayang kasi magandang balita tapos i-ignore lang natin. Di ba? Pag in-ignore po natin yan, ay kawawa po tayo. Di ba? Tayo rin ang kawawa. Kayo po mga hindi pa miyembro ng Amazing YouTubers and FB Friends, mag-member na po kayo. Kasi sayang po ito. Sayang, napakagandang adikain. Ano bang ano natin? Love, service, ano pa? Ano pa ang love, service, and
livelihood. Di ba? Love, service, and livelihood. Di ba doon naman sa Yes, We Love the Philippines, love, service, and patriotism. Yan. Mga patriots tayo. Halos naman lahat ng miyembro dito ay mga miyembro din ng Yes, We Love the Philippines. Di ba? Para tayo ay magkaroon ng magandang samahan na ang ating pong objective ay matulungan lahat. Wala pong kinikilingan. Basta lang po, nasa tamang pamamaraan po tayo. Okay? Nasa tamang pamamaraan lang. Huwag po na tayong aabusuhin. Di ba? Huwag po tayong maninira sa kapwa. Huwag tayo gagawa ng masama sa kapwa. Yan po ang aming dyan ni Director Joy. Di ba? Naunawaan po ninyo kami? Okay, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. So, yan pong ating magandang balita. And by the way, congratulations pala sa winners kahapon ng 5 tig 50 pesos na load or GCash. 5 food packs na mayroong kasamang kamote. Kasi kamote tayo, kamote king. Kaya namimigay natin ang kamote. At 10 pala na tigo 100. Yung po sa mayroon pong 100 na merong coupon na sa 1,000 for every 1,000 sa MHC pangkabuhayan program natin ay merong 1 coupon. Yan. So congratulations sa 20 winners. 20 po lahat ang winners dyan eh. Di ba? 20 winners po natin dyan. Di ba? Okay, so yan po ang magandang balita sa ating mga kababayan, di ba? Magandang balita po sa ating mga kababayan. Okay. Sana lahat tayo ay masaya. Ito na yung ito na yung mo, di ba yan? Kumuha ka pa nito. Baka sigurado ka ba nakakuha ka nito? Na paano ba ma-confirm yun kung nakakuha talaga tayo? Di ba? Kasi sayang baka hindi sa di ba? So mga kaya babayan, kung minamahal, lalong-lalo na yung may mga problema po sa kalusugan, we are open to help you out. Tomorrow is Friday. Yan. Malapit na pala ang atin sa Saturday, by the way. This coming Saturday, once again, 1 o'clock, 1 to 3 p.m. po, meron tayong free consultation sa natural medicine. Diyan po sa Barangay Iraya. Diyan po sa hall ng Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Ay pupunta ulit dyan ang inyong kaibigan na si Doc Joey Bitito. Through the courtesy of Barangay Honorable Alin Garcia, ang punong barangay po ng Barangay Iraya, ay pupunta ulit po tayo dyan. Dadaling ko na yung van kasi kahit umulan, pag pwede na tayo doon sa van mismo. Okay. At through the efforts and religious efforts and assistance and mabanggit ko naman yung word na passionism. Mayroon pa akong ginawa na word na out of encyclopedia. Anong word po ito? Ito po dapat nakatatak na kay Doc Joy Bitito. Passionism. Ano ang ibig sabihin, Doc Joy, ng passionism? Being passionate is passionism. Passionism. For being passionate is passionism. Okay. Madam Diamond Arlene Lin. Yan. Mamaya, Gin na naman. Magtatampo na ito. Diamond Arlene Lin Pabilonia.
na very energetic, very workaholic. Ayan meron na tayong word na very workaholic para po si Madam Director Joy Cabanya, very workaholic, di ba? For hosting our every Saturday affair dyan po sa Barangay Iraya. At ako'y iniimbita natin lahat ng mga taga-Ginobatan sa Karatig bayan katulad ng Ligaw, diyan po sa Hubilyar, yan malapit din diyan. Even Kamalig, malapit din po diyan. Isang sakay lang po yan 'Di ba? At yung po mga bibili ng 3,000 and below, you can contact Miss Lynn Pabilonia at Helmar Merchandise, Market Site, Paulati Street, Iraya, Ginobatan sa 0946-051-9050, 0946-051-9050, then 0927-316-7466, 0927-316-7466. At yung lahat mo mga diamonds from Ginobatan, diyan po sa Kamalig, diyan po sa malalapit na lugar at mga resellers ay you are invited to come and invite. At yung po mga natulungan natin, mga ating po mga umiinom na ng ating Amazing 4 Mega 1 ay natulungan natin. Please bring your guests. Kasi po once na sila po yung natulungan natin, meron po kayong mga insentibong tatanggapin sa atin. Okay, maliwanag po. At ito pong mga ano natin ay para matulungan natin na hindi na sila pupunta dito sa Legazpi dahil sa pandemya marami po ang natatakot, di ba? Okay, so yan po ang magandang balita natin. Sana ay ating pong matulungan ang ating mga kababayan na malunasan ang kanilang mga paghihirap, malunasan ang kanilang mga problema. Lalong-lalo na sa aspeto ng kalusugan. Ito naman pong gusto ng magnegosyo. Makapagnegosyo po kayo ay napakaganda ito dahil sa ang ating po 11 produkto. Meron tayong Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C na hindi po natin mabibili dyan po sa merkado. Sa atin lang po yan. Magaling po yan na antioxidant, magaling po yan na vitamin C, magaling nakakatulong din po yan sa ating immune system. Then ang Migay po, 5 klase mga super fruits led by ang pinaka-the best po dyan, yung acai berry from Brazil na merong anti-cancer, anti-aging, antioxidant, super antioxidant. At nakakatulong din sa immune system. Ang multi-5, 5 klaseng very powerful mushroom. Ang number 1 po dyan, Agaricus blacei, na binansagan pong God's mushroom, very powerful mushroom para mapalakas ang immune system. At ang Mega 1 with 21 very powerful ingredients para po matulungan ng holistic approach ang ating katawan. Kayong 4 na yan ay binansagan Amazing 4 para po sa magandang kalusugan. Lalong-lalo kung kayo po may mga cancer, kayo po may kidney failure, mataas ang creatinine, Amazing 4. Mayroon po kayong mga baradong ugat sa puso, stroke, Amazing 4. Mayroon kayong pneumonia, mayroon kayong infected ng coronavirus, Amazing 4. Diba? Yun naman po mga simpleng sakit, Mega 1, pwede na po yan. Malaki na po magagawa niyan sa ating katawan. Diba? At ang ating po naman po mga healthy drinks, andyan po ang Amazing Coffee Mix na 14-in-1, very powerful na healthy drink, healthy coffee. 18-in-1 with stevia, natural sweetener, even diabetics, pwede ka. Andyan ang Migay Coffee, 8-in-1, meron po mga super fruits po yan as may trace of super fruits led by acai berry, antioxidant coffee, then mayroon tayong multi-5 coffee, 5 pong mga mushrooms led by Agaricus blacei,
Immune Booster Coffee. At meron po tayong Amazing Juice with Collagen na ito po ay may 11 natural vitamin C. At ang ano po nito is dalandan. Then meron po tayong Berry Soup with Collagen na maganda po ito sa ating skin. Maganda po ito sa ating buhok. Maganda po sa lahat. Diba? Yung medyo may mga dark heads dyan. Meron po konting pikas-pikas. Ilagay po natin sa ating katawan mga 30 minutes bago balnawan for 3 times a day. At for 30 days, makita po ninyo ang pagbabago. Din ang Slimmer's Rice for slimming. At kung kayo po may diabetes, maganda po ito kasi ito po low glycemic index po ito. Diba? Makakatulong po ng malaki sa atin. Kaya po, 11 produkto na makakatulong po sa ating kalusugan. Diba? So yan po, at yung pong kamuti natin na ini-endorse natin ang kamuti kasi low glycemics po yan. Kung kayo po diabetic, malaki po ang magagawa niyan kaysa kumain kayo ng rice, ordinary rice na yan po GMO na, genetically modified organism. Kaya po, ayan po, kumain kayo ng marami sa gabi ng rice, hindi po yan nagamit, kasi kayo matutulog na, yan po will be converted into sugar. Kaya marami pong may diabetes ngayon. Yan po ay delikado po kung kayo po ang diabetes ninyo mataas, 115 above. Delikado po yan sa blindness, delikado po yan sa amputation, delikado po yan sa pupunta na wala ng return, delikado po yan sa stroke, delikado po yan sa kidney failure. So marami pong complication pag kayo po ay diabetics, di ba? So ayan po magandang pinapaliwanag namin sa inyo, kaya kailangan natin ang Amazing 4 or Mega 1 or itong ating mga healthy drinks and even ito pong Slimmer's Rice. Okay, maliwanag po yan. So lahat pong gusto makipag-ugnayan kay Doc Joey, pwede po kayong tumawag sa 0998-975-8121, 0998-975-8121, or 0917-853-8933, 0917-853-8933. Okay, at sa ating pong Facebook, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey and Doc Ching Bitito. Yan. Sa ating page, Doc Joey Bitito page. Of course, sa ating pong AYAP, Amazing YouTubers and FB Friends or AYAP. Yan. With 65,000 membership and growing every day. Yan. Okay, maliwanag po yan. So, yan po magandang balita natin sa ating mga kababayan. At don't forget, this coming Saturday at 1 o'clock p.m. Diyan po tayo sa Barangay Iraya Hall. Yan, Barangay Hall, Ginubatan, Albay. Yan. So, sana po magkita-kits tayo. Please inform your friends, your relatives, lalo-lalo po yung may mga karamdaman. At yung palang gusto maging reseller, yung mga gusto pong maging reseller, ay pwede po tayo maging reseller dyan. At ito po ay ating pong pwede po natin ito ay ating entertain kasi marami po tayong produktong dadalhin dyan. Di ba? Yan po ang magandang balita. At yung po mga gusto pong maging trainer, train the trainers, pwede rin po kayo mag-apply sa atin. Gusto pong maging trainer, college graduate, wala ka bang trabaho, pwede po kayong mag-apply in person kay Doc Joey. After lunch. Yan, di ba? Mas maganda 2 o'clock after lunch. Train the trainers. You can apply with us. Please bring your resume. Di ba?
At yung pong mga farmers na marami po kayong ani na first class na kamote, you can supply us. You can supply us yung mga farmers na meron pong mga masasarap na kamote. Yan, di ba? You can supply us. Just inform us para matulungan po namin kayo. Okay, maliwanag po yan. Sana po ay ang aming ginagawa ay kayo ay nabigyan namin ng tamang impormasyon para sa magandang kalusugan, para sa livelihood, para sa kabutihan ng inyong pamilya, sa inyong mga kapatid, kaibigan, kamag-anak, 'di ba? Kahit sino man sila. Yan. Kahit ay sila po ay yan. Sila ay nanonood lang. Salamat po, Amazing Dog. Sobrang bait mo po sa amin lahat. Amazing Diamond, Ninya, really moral, legit, kind talaga. Legit na legit tayo. Hindi tayo nag-illegitimate. Hindi naman po ako illegitimate child. Ang hindi po legit, yung po illegitimate child. Anong illegitimate? Anak sa putok. Ano raw anak sa putok? Illegitimate child po yun. Yan po hindi sinasadya. Diba? Oo. Si Doc Joey po ay legitimate, pero tayo po ang bunso. Kaya nung bata pa ay naging pasaway din, di ba? Di ba? Ganun po 'yan. Di ba? Ilan na nag-ano dito? Ilan na nag-ano? Si Diamond Ninya really moral pala. Magano? 100. Diamond Margie Trasmer 100. So 1-2 na. 1-2. Sino pa? Si Diamond G. Abayaban, magkano? Wala pa. Ito. 1-2 pa lang ang ating pundo para ipautang sa mga gusto mangutang. Di ba? 1-2 pa lang. Samor. Di ba? Di ba? Wala pa. Kulang pa. Kulang pa, di ba? Wag po natin maganda po natin. Maganda pong intention natin. Ang magandang intention, ano ang ginagawa? Dapat po yan ay pinagpapala. Di ba? At ano pa dapat? Yan po ay dapat spread to the world. Di ba? Ano raw ang topic natin yan? Topic natin yan, kalusugan na maganda. Topic natin, serbisyong mabuti. Topic natin ngayon, livelihood. Topic natin ngayon ay kanina, treatise. Time, talent, and treasure. Si Diamond G. Bayaban, ang daming time nito. May talent pa ito. Ang treasure nito, mayroon din. Kasi meron din siyang kaya niyang humanap ng 150 to 100 pesos. Di ba? Ganun po yan ang ibig sabihin ng time, talent, and treasure. Okay, maliwanag. Maliwanag na maliwanag. Di ba? Thank you. Di ba? Ganun po yan, mga ka-amazing. Kaya nga amazing tayo If we are amazing, ay talagang dapat gawin ang tama. Di ba? Gagawin natin ang tama kasi we are amazing. Di ba? So ilang oras na? Malapit na, ilang minuto pa tayo? 4 minutes. 4 minutes. Sino nagpapabati? Nagpapa-shout out? Meron ba nagpapa-shout out? Wala? Di ba? Di ba? Wala nagpapa-shout out? Di ba? Wala nagpapa-shout out. Wala raw nagpapa-shout out. Di ba? Di ba? Kung wala pong nagpapa-shout out, ay mahirap yan. Kasi wala pong nagpapa-shout out.
Oh, di ba? Oh, Sherlyn, nag-join sa atin sa Ayap, di ba? Mm, mm. Di ba? Mm. Di ba? So yan po ang problema natin. Di ba? Di ba? So yan po ang magandang balita natin mga kaibigan. Sana ay tayo ay matuto ng tinatawag natin na dynamism. Ano pa ito? Passionism. Di ba? Dynamism or passionism na tinatawag natin. Di ba? Huwag tayo kanya-kanya. Pag kanya-kanya po, mahirapan tayo makamarating sa paruroonan. Pero pag tayo po ay kapit-bisig, sigurado po yan, most likely with prayers, ay mararating po natin ang tugatog ng tagumpay. Okay. Naunawaan po ba natin? Naunawaan po ninyo? Pag tayo po ay kapit-bisig, at tayo will continue the journey. Diba? Yung ginawa po ni Colonel Sanders.